So what's up mga kayudi Pokemon sa subong nga video ari tagali subong sa may Camp Delgado para magdekorar sa aton nya Christmas light kag matanaw kita sang opening lights diri sa sulod sang kampo. Sa bali sa subong nga video guys, madekorar pa lang kita no. Kaupod ko ang akon mga brothers no. Duwa ko ka brothers no. Bilat sige makas gid para magnaminami. Ang amon nga design ni milatabay perfect. Shout out kay Zoraida, kay Marites da no. Mga damol kas pa kung atong balay. Nice. Boy, shout out kay Gago. Ano pre, magmanaw? Ang pagbanhaw. Sa pag-ibig kong ito sa tayang tugtog na. Watch out now, watch out. Shout out no. Siya to. Idadaan na lang. Marami naman ang dadapasin. Namin eh, no, tangan bagal ah. Uyan. Sino man? Hindi ka kilala, part sinsiya, hindi ka kilala. Tan, hindi ka kilala eh. Masa nggak mau? Yun ang ladera, sa kaso na, sa ngayon na kaso niya.
Daw sa'yo dadaanan kita sa awitin kong ito. Wag. Dadaanan Arat na sa idol ya guys. Idol. Idol. Really, nigga? uy, pansyo. Asa ka pa kadto sa imo? Gago, til mo. Pre, til mo, pre. Asa sa? So guys, wala pag guys man no, masindihan nato ang Christmas light kay karon pa kuno mga alas 5 masugod no. So nasubok naman guys, retouch lang ang mga bagay nga makita natin sa likod na ang aton nga Christmas tree no. Isang basic nakaka simple lang at least may effort naman bala no sa amo ning adlaw. Damn. Gusto niyo ng flex? O sige, ito pa yung next. Hey boy, masaka ako boy. Saka ka maglumpat, singgit na na. Ay, perfect. Orange yan ang mera. Wow. So mga kayudi po kay Monod. Silak sa kamuda na no, balikan ta lang kamuda karon kay nagasa ko ay gid babus. So what's up mga kayudi po kay Mon no guys no. Pwede pa matapos hamon niya decorate ta sa aton niya Christmas tree no. Kaga ako niya amigo kami si busy kay. Pre na bro pre. Sino? Sa 7 sa plan. Sa rin? Nagkakaon sa vlog po sa mga. Printer man? Nagkakaon na sila sa misa lang. Si Pedro, si Judas, sila na siya. Ano ang say nun? Dala sa upper niya. Dala sa upper tiyo guys ang inanamento sa aton niya amigo. So balik guys ang amon ang patok pa niya isang daon-daon no. So ang concept nga daan guys ang indigenous. So amon ning ginsilig itong ramo kagapon so napusla nato no. Kabali amon ning ginapadokta niya, amon ning ang magatindog ang maga-represent si Joseph tapos si Mary, tapos ang tatlo kahari, karnero, tapos ang baka. Oo, tapos si ang baka guys, ato pa sa Israel. Oh my God! Ang baka. Tapos ang karnero, tapos ang ganda ka tapos sa San Joaquin guys. Oh, Diyos ko. So guys, kita naman kita karon mga alas 5 naman no, kundi nga mag-amat-amat na dulom. Kaya mag-aumpisa naman sa aton nga lightning no diri sa kampo. Bye-bye guys. See you later. So what's up mga kaidol Pokemon no? Sa subong nga video guys, alas 5 na no. Ano daw oras pre? 5. Hapon na guys, Kamusta paglumpat sa pre? Pwede sa subong nga tion no, magamatamat ang umpisa ang seremony no. Seremony na itong nadagdag na mo no po. Okay, sa ari matagyapon sa kampo no. Ari ato niya Christmas light ng siya ka RCD. Ang R6 guys no. Sa Christmas tree guys no. Sabi mo niya. Your motorcycle Yes, no? to the corner. It's pinaka-pick nyo lang sa may heroes wall. Simple lang guys. Sa dilang na side. Again, sa may mga motor na nakapark din sa dalong kahoy. Please move your motorcycle, sirs and ma'ams. Nag-match ng babaw. Mag-come si RD and mga judges. So as much as possible, Magdulong-dulong ko dyan karon. thanks for the tagabans.
self-love. Thank you. So guys, Sara, nagalawag-lawag na to sa stage, no? Magaulat na lang ta sa ilang paghambalon, no? Kag maumpisa na ang seremonya. Guys, naglumbat sa agdan. Malumbat sa agdan. Naglumpat sa agdan, yes. Oh, Diyos ko. Pero guys, dapat kasi vlog na naman ako nga tion. Damo pa ni moments no nga katabo pag mga bagay lang hindi ta malimtan. Kaya ka, Mga bagay hindi ta malimtan bala. So muna dapat i-vlog na guys. Ito talaga sana ni once in a lifetime na kakasapa mo muna yung mga memories. Kibot ka niya. Kibot ka niya naglumpat siya pre. Kibot naglumpat siya guys. Sunod na yung so. Lumpat siya guys. Ayan po. Na ang R7 guys, sir guys, nag-ano naman. Namin namin ilay guys. Kabala mo ang ano guys, ang concept is indigenous light at tree. O siyempre pag indigenous kani ang mga material na makita mo sa palibot mo, hindi mo na kinahanglan magbakal. Creativity na lang ang kulang da kung paano mo siya mapanami, paano mo siya ma-symbol, paano mo ma-decorate ang mga rabot-rabot da no na maka-attract sa audience mo kag magapanami sa ilang mata no. Kamo na nga mo nagnatag ng ila sa mga Christmas tree. Guys, may maturutot. Guys, may mga maturutot ito mga share to sa punta guys. Ano na guys? Hanggang form na to sila no. Noy! Mayroon sa iyo? Noy! Brother, ano sa? Justin Bieber? Mas brother? So? So, wala kaya R6 na ba kita na R6? So? Wala sa iyo? Asa ba ka? So? Wala, kita na R6 na market dito, Blars. Kag mga ka-UD Pokemon, balikan na lang mo kung ma-start na ang countdown, no? Pag hindi naman na madugay guys, nalapit naman. Bye! So what's up guys, no? Amo na ginaulat ha. Welcome liwat, no? Agad-dugay masugod na ang seremonya, no? Sa Christmas tree lighting. Medyo makapoy ka guys, hari na guys, mga taho, mga Christmas light.
So what's up mga kayo ni Pokemon, no? So kanina guys, nakita nyo na kung ano kanami isang lights na diri sa sulod sa kampo, no? Nakita nyo man kung ano ang effort diri sa mga tagsa-tagsa ng mga kapulisan, no? Pagkapambang rin sa inyo, subong guys. Muna mo ka salamat sa pagtanaw sa nga amo nga video, no? Susunod naman ang pagkita ay amambar ko lang. Advance Merry Christmas and Happy New Year sa inyo. God bless!